Opo. Dito pa. Marami daw nagpaparamdam dito. Pag natutulog daw siya sa gabi, nakakarinig siya na may naglalakad dito sa taas. Oh my gosh. Padilim na nang marating namin ang lokasyon, kaya nagsimula agad kami bago pa maghating gabi. Nandito na ngayon tayo sa taas ng mansion. Grabe, sobrang laki ng sala guys. Bakas na dito ang kalumaan ng mansyon, pero lahat ng gamit andito pa. Mga antik pa talaga to guys. Ito pa yung mga ginagamit dati. Yung mga agiw pa. Biruin mo guys sa ganung year. Pero yung gamit nila ito na. So ganun sila kayaman guys. Kaya nga yung tawag daw dito sa may-ari doon. Sobrang daming gamit ang naiwan dito at nakakamangha dahil para kang bumalik sa dating panahon. So ayon sa caretaker dito, marami daw nagpaparamdam dito pag gabi. Check natin kung totoo nga ba yun. Kaya tara, ikutin natin to. Naiwan din dito ang mga silya nila at sobrang lawak ng kanilang sala. Sobrang lawak dito guys sa taas. Tapos meron siyang ilang kwarto. Dito pa lang to sa may sala. 2. So check natin to. Tara, libutin na natin. Makikita din dito ang mga larawan ng mga dating nakatira sa mansyon. Ito raw yung anak na may-ari. Tapos dito, malamang sa malamang dito sila nagtitipon-tipon dati. Kasi yung may-ari or yung mga nakatira dati dito, mahilig sila sa mga gatherings. Kaya maraming mga upuan. Habang naglilibot, bigla kaming may napansin dito. Tapos yun, yung mga anong nila dito pa. Hinayaan lang namin to at nagpatuloy lang sa pag-iikot. Dahil siguro sa lumaanan ng bahay guys, kaya may mga tumutunog-tunog dito. Yung kahoy niya kasi tumutunog. Pero habang tumatagal kami dito, mas lalo itong dumadami. May umaapak. Hindi naman tayo lumalakad eh. Kaya nga eh. Okay. So dito guys, dito. Totoo yata yung sinabi ni nanay. Dito na kami kinabahan dahil bago kami umakyat ay walang ni isang tao dito sa taas. At nang sinubukan kong tawagin to, Tao po. wala kaming narinig na sagot. Sabi ng caretaker dito, pag natutulog daw siya sa gabi, nakakarinig siya na may naglalakad dito sa taas. Kaya binilisan na namin ang pag-iikot. Dito guys, may mga luma pa silang electric fan. Biruin mo kung anong taon yun, meron na silang electric fan. Tsaka may mga ano na sila sa taas. Sila yung mga isa sa pinakamayaman dito sa Bulacan guys. Matatagpuan din dito ang isa sa mga kwarto nila. Ito yung isang kwarto. Kaya tiningnan namin kung anong meron sa loob. Meron dito 2 higaan. Bakas na din dito ang kalumaan ng mga higaan. Grabe, sobrang ano nito, kapal. Hardwood guys. Pero nakakamangha dahil para kang bumalik sa nakaraan. Ito yung dati yung mga parang folding bed. Pero ito guys, steel. Buong buo pa rin. Naiwan din dito ang lumang aparador nila. Dito pa yung mga damit nila. Pati mga damit naiwan pa sa loob. Ayan mga damit nila guys. Pati mga lumang flashlight at antigong laruan naiwan din nila. Mga iniwan din dito guys. Ayan, may flashlight pa. Mga kandila. Lumabas na kami agad para tingnan ang iba pang parte ng mansyon. Check natin dun. Dito sa may kabila. Ito kasi hindi na daw to pwedeng buksan. Kasi sarado na ata to sa loob. Hindi nila mabuksan dito. So dito check natin. Dito sa likod matatagpuan ang kusina nila at bakas dito kung gaano kasagana ang mga dating nakatira. Wow! Lumang-luma na siya, no? Sobrang tagal na talaga nito guys kasi tingnan mo, dito sila nag-aano ng kanin. So dito tinatanggal yung ipa guys. Nakakamangha makakita ng ganito dahil ramdam mo na pinahalagahan at pinaghihirapan nila pati ang pagsaing noon. Ito minsan ka lang makakita nito eh. Yan yung chimney nila guys. Kami dati uling lang eh. Pag maliit yung kalan mo, ito. Pag malaki-laki, tatanggalin na yan. Oh! Iba't ibang level. Para pa lumaki yung apoy, no?
Katabi lang nito ang dirty kitchen nila. Ah, dito yung ano, kung saan sila naguhugas, guys. Tapos ito pa yung sofa nila dati dito, guys. Oh. Habang nag-iikot, bigla kaming may napansin dito. Dito, guys. Oh. Ito po. Nanggagaling ang tunog sa isang kwarto. Bilisan na lang natin. Lilibot na lang kami, guys, ng isang kwarto. Ito po. At habang nagvi-video, bigla akong may nahagip dito. Putang ina, guys. Oh, ano yun? May dumaan. Hindi kami sigurado kung ano ito, kaya nag-decide kaming puntahan ang kwarto kung saan nanggagaling ang tunog. Bago natin explore itong isang room, gusto ko yung pasalamatan dahil kundi dahil sa inyo, hindi kami makakapunta sa mga spots gaya nito. Dahil sobrang mahal po ng gastos at pamasahe makapunta lang sa mga location na to. At ang simpleng panonood nyo po, pag like, comment, and share at subscribe nyo po is malaking tulong na po sa amin. And of course sa Pocket Broker dahil pumayag silang i-fund ang Travel namin ngayon dito sa Philippines. Isa silang trading platform na kung saan pwede kayo mag-trade ng stock, crypto, and other currencies. Pag nag-register ka, pwede mong gamitin ang promo code ko na CLIN para meron kang bonus. Ilalagay ko dito sa baba ang link. And kung first time mo mag-trade, huwag ka mag-alala, meron silang social training at trading guide na pwede mong sundan. Plus, meron silang 24/7 chat support na pwede mong pagtanungan. And kung okay na, pwede na kayo mag-deposit. Click nyo lang ang deposit and pwede na kayo mag-deposit through GCash and other banks. Ang technique na ginagamit ko dito, guys, ay always buy low and sell high. And remind ko lang kayo, guys, always trade responsibly. And then kung okay na ang trade mo, pwede mo na agad kunin ang balance mo. Click mo lang ang withdraw and pili ka lang kung saan mo gusto isend nila ang balance mo. Kaya kung trip mo mag-trade, gamitin mo lang ang promo code ko na CLIN para may bonus ka. Ilalagay ko ang link dito sa baba. Yun lang, guys, maraming salamat yan sa Pocket Broker sa pagtiwala sa amin. Kaya tara, explore na natin. Pagpasok sa kwarto, ito ang tumambad sa amin. Mga ribulto ng mga santo na may takip sa ulo. Animoy mga totoong tao na nakaupo sa isang maliit na kwarto. Paglabas nakita namin ang dining area nila. Siguro ito yung dining area nila, guys. Grabe. Ang haba, oh. Long table talaga siya, guys. So, tradisyon na rin kasi ng mga Pilipino dati pa na sama-sama pag kumain. Pero sila, malaking pamilya sila. Kaya siguro, ganito kahaba yung table nila, guys. Meron din ditong aparador na puno ng mga plato at tasa. Kasi yun nga sabi ng caretaker dito, guys. Mahilig din yung may-ari mag-tea. Yan, may mga Chinese sila ng mga teapot, oh. Halos bago pa ang mga ito at nakakapagtaka bakit iniwan lang to dito. So, inayaan na lang din dito. Wow. Palabas na sana kami nang may bigla kaming napansin dito. May naglalakad dun. Hello? Tao po? Hindi kami sigurado kung sa bintana o sa upuan nang gagaling ang tunog. Tao ba dyan? At nang tinawag ko ito, ay bigla na lang. Oh! Parang may biglang umupo sa isang silya dito. Kaya lumayo na kami dito at nag-decide mag-spirit box para malaman kung may makukuha kaming sagot. Pero habang nagvi-video, biglang nawala ang audio ng mic na ginagamit ko. Wala kaming kaalam-alam dahil umiilaw naman ito pero wala itong napipick up na audio. Kaya nang bumaba kami, nagtanong agad kami sa tagabantay dito kung totoo ba na may nagpaparamdam talaga. Yung gumagalaw dyan sa taas na yun, mga ano lang din. Para lang sila may nakaupo lang doon. Oh! Tapos, dito sa may, di ba, salas niya. Oh. Doon nakahilan sila doon. Oh! Tapos, di ba, may silya dito sa harap. Oh! Diyan daw, magtutupukan. Oh my God! Dito na kami kinilabutan dahil tugma ito sa tunog na narinig namin sa silya.